morning. This is from Joko Repair and Service Shop. Magandang umaga ulit sa inyo. Ginawa ko tong bidyong to para maka-inspire tayo ng mga iba pang nangangarap na makapagtayo ng maliit na negosyo or shop, tulad ng mga repair shop, vulcanizing shop, or welding shop. Gusto ko lamang ipaalam sa inyo na dati ganun din, nagsimula din ako sa isang maliit na gawaan. Kapag hanggang ngayon maliit pa rin naman, pero at least habang tumatagal medyo nai-improve natin, nakakabili tayo ng mga additional tools, pneumatic tools, na-upgrade natin yung compressor from 36 liters to 76 liters, tapos meron pa isa dyan. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang aking maliit na gawaan. Sa loob ng 3 years nagsimula ako ay isang maliit na compressor. I started from year of 2020 February. Isang maliit lang na compressor, 36 liters, tapos isang pambulcanize lang na plancha na order ko from online Shopee. Then isang sets lang ng tools, dalawang panikwat na gawa ng kumpare ko. Shout out kay parang Jeffrey Amican at kay Benji Gonzales, pati sa akin napakabait na utol, Jeff Mondelo, Randel Adato at Philip Adato. Ngayon, itor ko kayo dito sa maliit kong shop. Bale, dati etong likod ko na to, kung nakikita nyo yan, napakaunti ng tools yan. Halos isang set lang. Ito lang, wala pa itong mga coolers. Tapos ito yung mga special tools, mga wrenches, pneumatic tools, impact tools, lahat nandito. Mga screw sets, konting paninda lang, mga langis, sealants, tapos used tubes. Ito naman yung aking pampaswerte, ang ating puon na kailangan ay ating huwag pababayaan, malinisan. Bali, ito ang aking compressor. Yan, nagsimula ako noon 36 liters, ang liit, hanggang motor. Yun lang halos ang kayang hanginan. Kaya naman hanginan yung ibang 4 wheels, pero kailangan mong mag-jack para hindi masyadong mapersa kasi mabigat sa yan. Yan, dati wala ako nito, ng bench grinder at saka ng mga bench vise or gato. Ito yung dalawa kong pang vulcanize. Isa siyang kuryente, at pag wala namang kuryente, ito naman ginagamit ko. Ngayon, sa pagkakaroon ng shop, kailangan organize tayo para syempre pagdating ni customer, makikita niya na nakaayos lahat ng mga gamit mo. Pag nakaayos yan, maiisip din automatic ni customer na maayos ka rin gumawa. Kasi number 1, nakaayos ang gamit mo, implemented ang kalinisan at kaayusan. Hindi man kagandahan ng shop mo, pero at least organize. Tama? Ako pala ay isang proud Prescillion, Tau Gamma Pi Paete Council. Dito sa maliit kong shop, lagi ako naglalagay ng mga konting-konting halaman. Ito, halaman. Ito nga pala yung aking kabibili lang na tire changer machine. Second hand siya, pero good performance pa rin. Hindi naman natin agad kailangan bumili na to kung tayo nagsisimula pa lang, at least in vulcanizing na motor shop. Kasi nakakadiskarte pa naman ng ibang paraan na pagtatanggal ng gulong na hindi masyadong magagalusan, lalagyan lang ng sapin. Pag tumagal-tagal na, ipon, tiis, tiyaga. Pag medyo nakaipon na, pwedeng kumuha ng hulugan, wag lang na ma-scam. Pero mas maganda, makakuha ka ng cash para iisang bigla na, pero talagang tiyaga lang at saka tipid. Ito pala yung ating tire changer machine. Yan. Guman siya, tsaka ako na lang
i-demo kung paano gamitin. Tapos itong maliit kong shop, dapat meron ka rin laging karatula. Noon wala eh. Yan, kupas na nga yung karatula ko. Noon laging ako ang nagpapagawa niyan. Kasi kumbaga nagsisimula ka pa lang, pero ngayon pupunta ka na ng mga companies, mag-o-offer sila ng free tarpaulin. Lagyan mo rin ng mga konting mga display. Halimbawa ito, karatula, vulcanizing, selyo ng triskelyo na halimbawa may isang branch or sis na makakita. Alam nila ang kapatid ang mapupuntahan nila. Tapos maglalagay ka rin ng visible sa kalsada na display na merong vulcanizing shop dito. Ito nga pala ang location ko sa Barangay 1, Highway Paete, Laguna. Ito yung maliit kong gawaan. O, pasok tayo ulit. Yan. Halimbawa, pagpasok mo sa sahig, check mo. Yan, medyo magabok na ulit. Pero nakapag-ulis na ako kanina umaga. Kahalagahan nun, pag upo ni customer, hindi siya yung kung ano nung nakikita, may dumi ng pusa or dumi ng aso or amoy ihi, or may mga nakakalat na langis, mga pinag-change-ulan, or mga spare parts. Kailangan kahit papaano linis-linisin natin para pagdating ni customer, approachable yung ating gawaan. Yung tubugan mo, at least dapat maintain mo daily, mapalitan ng tubig. Huwag yung halimbawa may sangsang na ng amoy, napagugasan na ng kamay ng grasa, or maitim na yung tubig, or maputi na. Dapat palitan. Number 1 ay itong ating mga halaman. Yan. Ewan ko lang kung kita ng maayos sa video. Ito, may mga tanim pa nga ako ditong sili, luya, oregano, at ilang mga dapo or orchids. Ngayon, balik tayo dito sa shop. Check natin. Ay, huwag mo na. Ito, mga extension ng welding machine. Kasi ang shop natin hindi lang vulcanize, nakakapag-welding din tayo, nakakapag-fabricate. Kasi kahit papaano nakatapos naman ako ng sa TESDA ng SMAW, NC2, tapos automotive, at ilang experience sa pagiging technician ng battery. Ganon din sa automotive electrical. May idea tayo dyan kahit papaano. Meron din tayo dito mini OBD scanner para kung sakali kailangan natin gamitin at may present man lang tayo bilang electrician o nakakaunawa, meron tayong magagamit in front of our customer. Ngayon, ito ulit oh. Ito mga bundar na konti, nagsimula sa napakaunti lang halos talaga. In all 3 years, talagang tiyaga lang, diskarte lang, walang tigil, tipid, puyat, ipon. Ngayon, kahit paano, meron na tayong almost sets ng mga tools. So, ito. Yan. Balik na tayo sa aking upuan. Okay. Inuulit ko ang bidyong ito ay para ma-inspire din ng iba na halimbawa nag-helper sila na hindi habang panahon ay tayo'y helper lang, na bahalang araw nangangarap din tayo makapagsimula tayo ng isang maliit na negosyo, tsatsagain, i-improve in a year, dapat at least may improvement tayong nakikita, picture natin, tapos i-compare natin by yearly, ma-appreciate natin na pagdating ng panahon maganda pala ang nagiging epekto ng pagbibusiness sa atin. Number 1, kasama ang family. Di mo kailangan umalis sa comfort zone, pwede naman, wala namang masama, pero at least nakapagtrabaho ka, kumikita ka nang di mo na kailangan pang lumayo, nandito ka lang din sa lugar, panatag ka, nababantayan mo yung mga bata mo, mga anak, like that. Next time, ang target ko naman ay
maipagawa ang mga bubong ng shop kasi medyo may mga tumutulo na at konting paninda. Salamat ulit sa suporta ng aking tatay Jaime Mondelo, mga kapatid, aking asawa, ganun din sa aking number 1 na utol Randel Coronado Adatu, at ganun din sa kanyang pamilya, pati na rin sa aking utol na Tol Philip, Tol Jeff, pati sa aking kumpare paring Jeffrey Amican. Siya nagturo sa akin maging isang tireman. I'm not a legit tireman, pero nakakaunawa naman, nakakapaggawa, nakakapagpaliwanag ng maayos sa customer. Mahalaga, nagagawa mo ng maayos. Yun lang. Salamat din sa aking pamilya, kay Benji Gonzales na dito siya gumagawa, lalo't pag free time niya. Napakalaking alwan sa akin pag dumadating siya kasi nakakapag-multitask ako, nakakatanggap pa ng customer at nakakatanggap pa ng isang customer. Ngayon wala pa akong helper kasi hindi pa ulit ako nakakapaghanap or nakakapag-hire or nakakakita ng kahit paano may alaman lang. Kahit wala, okay lang, tuturuan lang. Ganun, okay, maraming salamat. Magandang umaga. Dito location ko, Barangay 1, Highway, Paete, Laguna, Joco Repair and Service Shop. Search nyo lang, meron to sa Google Map. Salamat, magandang umaga.